Katulang mo na lang, Mark. Mami Mix, magandang gabi sa'yo. Wala ako sa bahay, hotspot ako dito sa anak ko. Manay, first honor, may nauna si Migs. Mami Mig, ay, second pala. Wala ako sa bahay, dito ako sa kapitbahay. Sa anak ko. Wala kaming internet eh. Haha, sis Migs, haha. Magandang gabi sa inyo. Wala akong wifi. Kaya dito muna ako nag-connect sa anak ko. Tamo, ito gym ito eh. Gym itong pinuntahan ko, yung gym na mini gym lang ito. Migs, kating ko lang. Galing walk ng aso. Ay, ayos sa Migs ha. Nilabas mo yung aso mo. Pili kayo ko ba ng bahay dyan? Lahat na may mga premier, ano muna. Pili kayo magawa ng premier nyo. Medyo malayo sa internet kaya mahina. Nag-loading minsan. Nakasan ko yung ilaw ng isang cellphone para Jekara Amoy Vlog. Manoy, tamsak lang muna. Sundo pa ako kay Mrs. Okay lang. Nakita ako dito sa anak ko eh. Wala kaming wifi. Pinuntan ko dito yung mini gym. Mini gym ito kaya dito ko sa maliit lang pero maganda naman. Salamat sa pabidyo-bidyo, Carla. Thank you. Loading. Magluluto na ako maya. Maya, sabi ni Migs. Sige lang, Migs. Jekare, tamsak, manoy. Asawa ni Jekare Amor Vlog. Asawa ni Jekare. Magandang gabi sa'yo, asawa ni Jekare. Sama pa pakiramdam ko na. Hindi ako gaano naka-open YouTube ngayong araw. Ako nga, walang wifi maghapon eh. Naki-hotspot lang ako dito sa anak ko eh.
Wow, si Kuya macho. Nakita ko dumaan. Anak ko yun. May gym kasi kami dito. Ito, mini gym. Hindi ko magalaw yung cellphone ko. Naka-fix yung cellphone ko kasi. Kita ito, may mini gym kami dito. Oh, may pusa pa ko dito, oh, meow. Ang pusa sali mo sa live. Ito, oh. Aking Miming, oh. Oh, Miming. Oh, di ba? May pusa akong kasali dito. Ano, Megs? Diyan ka lang, Miming, ha? Po ka lang dyan. Isi ka lang dyan, ha? Kamakulit. Kamusta ka na, Megs? Hindi ako nakasuporta maghapon kasi yung wifi ko wala. Pasawa ko sa aso ko eh. Anong mangyayari doon? Anong may anak noon? Amigs. Aso sa kapusa. Pusaso. Pasaway ka, Migs, ha? Kalalabas yung pusaso. Puso. Akala ko pusaso eh. Pakishare mo, Meg, sa GC para makita nila. Hindi ko pa share eh. Salamat, Megs. Thank you, thank you. Salamat, salamat. Sakit pusong ko, parang oras ko na. Ay, ano ba yan? Ano yan? May dalaw ka ba? Palabasin mo yung mga dalaw mo dyan. Buti hindi ko nararamdaman yan. Palabasin mo yung dalaw mo nang hindi na sumakit ang puson mo. Dinalo ako ni Magellan. Ano ba yung Magellan na yan? Madugo si Magellan. Saan kaya sila? Mga busy yung mga yan. Mamaya-maya lang andyan na yung mga yan. Red tide nga, yun lang. Red flag is up.
Yan ang mahirap. Tabi-tabi ka muna. Lalo pag unang araw, naku po. Yan ang problema ng mga babae eh. Tamsak na nos. Uy, si Mama Agnes. Malayo talaga dito ako sa anak mo ngayon. Tumigil na yata si Gwen. Megs, alam ko tumigil na siya eh. Tingnan mo, parang message na sa ano yon, sa JC. Bukas ng umaga dito ulit ako, mag-gym ako dito bukas. Medyo nami-miss ko na ang gym eh. Ay, Mark! May deliver, Mark! Mark, may delivery! Si Jay! Mark, may deliver daw, Mark! Ayan o. Ano ba yan? Ha? Cover? Cover? Ah, visor? Ilang piraso yan? Apat? Wala akong makita niyan eh. In-order ko sa ikan. Magkano? 900 lang. Apat na. Okay, ginawa pera kay Ikaw na magkakabit yan? Oh, didikit lang yan. Yay. Tapos ka na magala? Hindi pa, 2 oras to.
Love Channel. Magandang gabi sa iyo, Mitch. Tamsakdan host. Sakad. Thanks, Mitch. Balik ko dito bukas. Mag-gym ako bukas ito. Umaga. Hindi ko pa nga nalilipit eh. Kaya yung gym dyan. Ito yung gulong. Patok mo muna dyan. Huwag mo nilagay dito. Patok mo dito. Patok mo dito. Tagal na naghahanap dito eh. Kapit natin bukas. Pupunta ko dito. Ito lang naman, di ba? Tinakagyan? Oo. Madali lang ba yung dikit yan? Dahil lang yan. Double-sided lang yan. Oo. Ito na kaya? Bukas na. Tuluan kita bukas. Or million daws. Magandang gabi siya, Brother Sam. Ako kasi nagloko yung internet ko eh. Tulog lang ulit. Balik-tulog muna ulit. Pasok ko muna eh. Salamat, Bro Sam. Thank you, thank you. Love Channel. Salamat sa pabidyo-bidyo dyan.
JR Ribas daw Kabarkads, shout out to all. Magandang gabi sa iyo, JR. Ginakita na kita. Timoy TV dan tamsak. Salamat sa ganda gabi siya, Timoy. Jagitan kita. Nagabanan ba si JR Dabarkads, oh? Pakipuntahan.
Pakilablab natin yan, pakilablab. May jacket ka natin mo eh. Ginagito na kita. Yung pinunta ni binaba ni JR Rivas oh. Nagaba siya ng bahay, pakidikitan natin. Ano ba ito? Premiere ba ito, JR? Hindi ko maklik. Basher ka host, tamsak po. Ah, basher pala ako ha. Jaketan kita. Kaya na bang ano yan? Kaya na bang alagad dyan si Basher? Marisa TV here. Ay, ko pala yan. Marisa. Marisa TV here. Hindi pa host. Ah, pakipuntahan yung binaba na JR Rivas na bahay. Paki-love natin yan. Para masiya naman. Pwede kayong magbaba ng bahay dyan. Tawa pa, Basher! Tawanan mo ako ha. Ayos yan, okay yan, okay yan. Lahat ng alagad, ibaba. Itusok lahat ng alagad. Pogi, kamagulo ha. Diyan ka lang ha, isi ka lang. Nastay nga mo. May diyan ka lang. Bantay ka doon sa gate, doon ka sa gate. Meron lang kasi akong babalikan sa basher ko. Idikit ko to sa kanya para alam niya love kami. Love mo siya, ha? Basher, idikit mo din sa akin yan nang tayo magkalablaban. Sino ba yung love mo kasi? Mention mo na kung sino. Opo, salamat Basher. Sige host, dikit ko to. Sige lang, okay lang. Salamat, salamat. Ayan, dikit na host. Salamat, salamat. Mayabang ang basher ko, aba. Sabi mo rin daw sa LS ko. Sino may sabi ng balikan natin? Balikan natin yung basher mo na yan. Ano ba, Miming? Nandiyan ka sa likod ko.
Wala akong pake, no? Tama lang. Huwag mo silang pake, ano pa noon. Ayos lang yan, basta tayo na okay lagi, di ba? Di ba, Marisa? Basta laging okay. Wala silang pake. Tama yun. Hindi tayo pwedeng diktahan. Ano? Basta magilis ako, gusto. Kasi siya, sagutin ko siya, ayoko nga. baka naman ang laki ng gusto sa'yo, kaya gano'n. Opo, host, tama ka. O, di ba? Baka naman alam na. Baka naman naggagalit-galit lang, pero ang laki ng tama. Ano ba, Miming? May pusa ako dito makulit, oh. Laging nakaano sa akin, oh. Kulit na, Miming, ha? Kulit ka, ha? Diyan ka lang, huwag ka magulo. Huwag ka magulo, diyan ka lang. Sabi siya, diyan ka lang, oh. Kulit ka, eh. Diyan ka lang, halika dito. Oh, bitaw mo yan ako. Nakasabi ka dyan sa lawal ko. Huwag ka dyan, diyan ka lang. Mapo ka lang, sabi dyan, eh. Ha. Ang bata-bata pa niya, 29 lang siya. Ako 40 na. Sis Bio Marimar. O bakit? Age doesn't matter. Carla Albareda, salamat sa pabidyo-bidyo dyan. $11 lang ang gap. Okay lang yan. JR The Barkat, salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Paglalaroan lang ako noon, host. Aba, ba't ka magpapalaro? Miming, ang kulit to, Miming. Kulit ng pusa ko dito. Pasunod dyan, kunin na sa iyo ang ang Facebook account mo. Piling pogi kaya, dami niya, girl. Ako papiliin niya paglaruan. Hay. Yung pusa dito sa likod ko, oh. Galing ni Miming, oh. Miming, umayos ka, ha? Tingnan mo, nakikisali ka sa pag-ilis ko. Ano ka ba? Ano ba, Miming? Hello, sis Carla. Shout out sa iyo, sabi ni Basher. Basher, si Mar, yan. Marisa TV, share. Miming, ano ba? Diyan ka lang. Kumakulit. Hindi ka naman mukhang 40, eh. Bata pa nga batang-bata pa, hindi pa naman mukhang 40. Ano ka daw, Marisa? Parang lang, parang 25 nga lang. Kaya siguro nagkagusto sa iyo yun. Yung 29 na yun. Huwag ka lang magpapaloko. Di ba? Magkamakulit, Miming, diyan ka lang, maupo ka lang dyan, ha. Kaya nakapanangungulit, ha. Opo, host, tama yan.
Alam mo yung mga ganyan. Gusto lang makaisa niyan. Kaya tayo host, tanghalian dito. Sige lang. Sige lang. Ako, maghapon ako hindi pa kumakain ng kanin. Puro tinatinapay lang. Basher, salamat sa pabidyo-bidyo mo dyan, Marisa. Thank you, thank you. Salamat sa pabidyo-bidyo. JR Ribas, Dabarkads. Ay, bakit tos di ka kumakain ng kanin? Hindi, marami kasing tinapay sa bahay kaya tinapay ang kinain ko eh. Buhay from DTV, magandang gabi host. Jakitan kita, buhay from D. Nakain naman ako ng kanin, kaya lang sayang yung mga tinatinapay, masisira lang eh. Tapos ano, nagluto yung anak ko ng ng carbonara, kinain namin yun. O kasi pag kumain ako ng kanin, kunti lang talaga. Malakas ako kumain ng ulam. Mga gulay, isda. Malakas ako sa ganun. Kain muna ko, sige lang, sige lang. Sige lang, sige lang. Baba ka dyan, Miming. Doon ka sa baba. Doon ka sa baba, huwag ka dyan. Pilit ka. Diyan ka lang. Magandang gabi, host. Buhay from D. Loading. 5 million in the house. Magandang gabi sa inyo lahat. Good evening po, good evening.
Doon ka lang, doon ka sa gate. Doon ka lang sa gate, doon ka sa gate. Doon. Doon ka lang sa gate. Bantay ka doon sa gate. Doon ka, doon. Doon ka na muna. Yung aso andi dito. $5 million in the house. Magandang gawin muna sa inyo lahat. Good evening po, good evening. Medyo loading tayo ngayon. Joyce and Prince, tusok bakod tiyo. Salamat, Joyce. Ano ba naman? Ipapakamot ka eh. Papakamot ka pa eh. Yung aso nagpapakamot. Tama na. Doon ka na, bantay ka na doon, dali. Doon ka na, bantay ka na doon sa gate. Hindi ka naliligo, baho mo. Bakod ulit. Salamat, Joyce. Dan, share na tiyo. Thank you, Joyce. Salamat. Wala ako sa bahay. Dito ako sa anak ko. Dito ako naka-hotspot. Wala akong wifi eh. Maghapon, di ako nakasuporta eh. Pagdating ng sa pupunta ko sa anak ko, dito ako maka-hotspot. Baby Queen, hello all. Magandang gabi siya, Baby Queen. Ngayon lang din ako naka-open, YT. Ano oras na nagkuryente dito? Ganun ba? Sa akin talagang, ano ba? Pusa. Sa akin, pag umpisa kayo ng 6 AM, hanggang ngayon wala kaming wifi. Kakainis yung Converge. Yung pusa nangangalmot. Queen Sisi, laglag galis ko kagabi. Nasobra na ata sa oras. Kay SY. Yan, mahirap eh. Ganun ba yun? Nalalagay din ako ng isang minsan. Ang dami kong tao nasa basta kulang 200. Almost 200. Yung viewer ko. Pagdating na 7:30, nilaglag. Sayang. Pero na-save naman. Shout out for Mayon in the house. Joyce and Prince. Bibigyan, sis, nakita ko ng umaga. Hindi ka umabot ng 2 hours. Ilis ka mamaya, Queen. Overnight. Hindi kita masuporta. Pag uwi ko, wala akong wifi eh. Naka-hotspot ako dito sa anak ko. 2 minutes sis, Queen. Bago mag 2 hours. Aha.
May ako send sa'yo. Congratulatory message tiyo. Dami busy kahapon. Gabi na nakawin. Okay lang. Okay lang, Joyce. Baka hindi ko maano yun kasi wala kami wifi eh. Sis, baby queen, sis, mamaya ako mag-overnight na. Sorry pa, paiba-iba para Sunday pa, iba sa lang mo. Lang gusto mag-LS. Mamaya ka mag-overnight, queen. Ang oras yung umpisa yan? 12. 12 ng gabi. Okay, JC, ano oras start mo? Ayong kay Joyce. Sis, mamaya ako mag-overnight. Mamaya pala ito si Queen. Baby Queen. Para makagraduate ka na. Gawa ka tiyo premier mo. Kahit date na. Premier ako ng mga di ko pa na-edit. Di pa kompleto. Okay lang. Basta ano ko yan. I-premiere ko yan. Magandang gabi sa iyo, Mandalin's Vlog. Salamat Mandaline. Welcome, may jacket ka na. Asawa na Jikari Amor Vlog. I'm back, bakod pa. Diyos, siyempre, salamat sa pabidji-bidji. Bibikin, baka 9 PM sis. Agahan ko para makadami ako. Mag-SY ako, baka umikot ang direct. JB Ribas, salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Thank you. Mandalin's Vlog, video lang ako host. Sige lang, Mandalin, okay lang. Salamat, Mandalin. Patulog ako anak ko. Sige lang, Mandalin, okay lang. Baby ko yun ako, sis Joyce. Sinabi ko na kanina, iba pa din masabi mo. JB Ribas, nandito na ako, host. Salamat sa iyo, JB Ribas. JR Ribas. Nag-business na ako sa GC. Sabi ni Joyce, 6 million in daos. Magandang gabi sa inyo lahat. Madeline, salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Thank you. Baby Queen, salamat sis. Mandalin's Vlog, harang. Naharang si Mandalin. Magaling maglaro yan si Mandalin ng harang.
6 million in the house. 16 Tiwarik. Tambay lang ako sa'yo, Manoy. Work ako. Sige lang, Queen. Okay lang, Queen. Tambay lang. 7 million in the house, 8 million in the house. Magandang gabi sa inyo lahat. 9 million in the house. Good evening po, good evening. I find a way tonight and day, 'cause I know I just can't stay here in heaven. Asawa ni Jakare Amor Vlog, patamsak sa premier ko guys. Tamsakan natin yan kay Jakare na yan. Asawa ni Jakare, tamsak na. Reminder pa. Natamsakan ko na, kasi yan, naharang pa si host. Mandarin's Vlog, salamat sa video dyan. Thank you, thank you. Kailan ba ito, Jekare? Humina ang internet. 26 hours, bukas pa ito. Jekare, bukas pa pala ito. Excuse me. Samin ako sa tubig na malamig. Host, salamat sa jacket. Welcome, welcome. Welcome, Madalines. Bukas pa, Manoy. Okay lang, Jekare. Tinusok ko isang alagad ni Commander-in-Chief. Bukas yung main. Wala akong wifi sa bahay, kaya dito ako sa sa anak ko. Dito ako naki-hotspot.
6 million in the house. Kaya pala, sabi ni Jekari, wala akong ano, kanina pang umaga, sinid ko na sa ano eh. Naka-predate ako kanina eh. Nag-send ako sa GC. Eh maghapon wala akong wifi, hanggang ngayon wala pa rin. Lipat ako dito sa kabilang bahay. Randy Francisco Gate. Patay sa guys, premier ko. Kailan ba ito, Randy? Nagdo-loading ako. Parang uulan pa, nakabike lang naman ako. Loading. Hina signal ko, loading. Bago name ni Bro J. Carey. Oh, asawa ni J. Carey ang mga vlog yan eh. Oh. Ang dami ng alagad yan. Oo, bro. Para hindi halata. Alam na. Yung pusa andi dito na naman naka sa akin eh. Oh. Hoy, pusa, just take ako, ha. Hello, Ma'am Manalins. Bigay shout out sa iyo. Ayos siyang bro. Para hindi nga halata. Alam na. Huwag ka mo lang uulan. Nakabike lang ako ha. Manilins Vlog, Jekari Amor Vlog. Dan tamsak sa premiere mo. Dikitan mo yan, Jekari, si Manilin. Yan ay aming teacher ni Andy. Si Manilin. Hello, Sir Andy Vlogs. Ano ba, Miming? Baba ka dyan. Thank you, Mandalins.
Host, patang sa ko sa Amerika. Sige, baba mo, baba mo. Baba mo na, Madeline. Yung pang-premier mo yan. Okay lang yan, okay lang yan. Para madikitan na rin. Mabait pagtulog. Hindi, mabait talaga yung si Madeline, sa totoo lang. Dikitan mo yan, Jekare. Pag binaba niya yung pang-premier niya. Dan, Tamsak Manoy, Gwen. 4 premier ko host, baba ko lahat. Sige lang. Good evening po, host. Magandang gabi siya, Gwen. Patamsak, premier ko, guys. Sabi ni Randy. Bikay Mix TV, Tamsak Harang Manoy. Good evening sa'yo, Bikay. Ma'am Madeline, send mo sa akin para matamsakan ko. Baba mo na dito, Madeline, para matamsakan natin. Mapasugod natin yung mga pang-premier mo na yan. Kulit kami, Ming, Wala akong matanggap na harang. Haha. May pusa ako ditong kasama, oh. Makulit na pusa, huwag ka dyan. Madeline's vlog. Okay, Andy Vlogs. Cute ng pusa. Patamsak po, salamat. Ayan, binaba ni Madeline yung pang-premier, pakitamsakan natin. Bikay Mix TV. Mega mega love shout out sa lahat. Pakipuntahan yung binaba ni Madeline sa bahay niya, oh. Pang-premier niya yan, pang-premier, pakitamsakan. Kumusta na, Bikay? Naharang ka ng mga itik, Bikay. Hinarang ng itik si Bikay. Madeline's vlog, pangalawang premier, pakitamsak naman po, salamat. Pakipuntahan yung bilabaon liman na pang premier niya, oh. 4 daw yan. Ano ba itong mga pusa na ito, nakapulupot sa akin? Ano na? Baba ka dyan. Pangalawang pang-premier, Madeline. Binaba niya. Pakipuntahan, pakitamsakan. Madeline's vlog, harang. Bikay Mix TV, sana all. Marami premier, tamsak ko maya pagkatapos harang. Salamat, Bikay. Gwen Sandoval, baba din ako, premier ko host. Sige, baba mo na. Lahat ng may premier dyan, baba dito. Para matamsakan natin lahat. Yung lahat, yung pang premier niyo dyan. Pangatlong premier ko, patamsak po. Binaba ni Madeline, pangatlong premier niya, pakitamsakan, pakipuntahan.
Meron pang isa yan, bali 4 yan. Premiere ni Madeline. Pakisugod yung mga bilabang pang premiere. Bugin nyo sa'yo, bigawin. Bawa mo yung pang premiere mo para matamsakan natin. Joyce and Prince, salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Pakipunta nyo ba yung binabanig ko na ano niya, pang-premiere niya, pakitamsakan din, no? Joyce and Prince TV, Team Burakong shout out. Sino may preference sa team? Si Gwen. Madeline, sa gaba ng pang-4 na pang-premiere niya, pakipunta, no? Pakilablab natin yan. Pakitamsakan naman yung mga binabang pang-premiere dyan. Salamat. Si Gwen may pang-premiere din, eh, oh. Yung mga magpe-premiere ngayon, pag labas ko dito sa bahay ng anak ko, hindi ko na masusuporta niya kasi wala akong wifi sa bahay, ah. Pasensya na po sa mga may premiere ngayon. Naki-hotspot lang ako, wala akong wifi. Mandeline's Vlog, harang. Bigay Mix TV, Sisilab. Joyce. Thank you. Salamat sa mga dumikit dyan, sa mga naglablab dyan, sa mga nagtamsak dyan. Maraming salamat sa inyo. Madeline's Vlog, Dan Tamsak, Gwini, Pisan Dobal. Randy Francisco, Dan uli, Ma'am Madeline's. O, pakipunta natin yung mga binabang pang-premiere dyan ng ating malablab. In naman, oy! Sarap may ka sa duyan. Duyan? Ito ba duyan, no? Gym ito, Gwen. Gym ito, ano, bigay. Mini gym. Salamat, Bikay. Thanks, Madeline. Bigyan lang, Manoy. May sinusulat pa ako. Okay lang, Gwen. Salamat, Bikay Mix. Bumaba kasi WH ko, kaya need ng maraming premiere para mabawi. Salamat ulit, Andy Vlogs. Mga may premiere, hindi ako makakasuporta sa inyo ngayon kasi wala akong wifi. Naki-hotspot lang ako dito. Bikay Mix TV, OTW sa premiere. Salamat, Bikay. Nobski, tamsak mo na, congrats, may harang ka na. Oh, December, nagkaroon ako ng harang. Magandang gabi sa'yo, Nobski, kumusta ka na? Long time, is very long time. Ngayon lang kolid na nadalaw, salamat sa dalaw, Nobski. Jerome TV Uragon, tamsak po. Madeline's Vlog, easy. Gwini Sandoval, sa Munda pa, premier ko. Munda. Munda pa ba yan, Gwin? Harang ulit, off-COVID sa pang-4 na premiere. Ayos lang, Manoy. Bira ako mag-wait kasi sa work, okay lang.
Ibig maski paunti-unti lang, basta huwag mong kalimutan kasi sayang naman kung kung mapabayaan yung YT. Manilis Vlog, salamat si Bikay Mix. 8 million in the house, magandang gabi sa inyo lahat. Pwede kang maglablaban niya, magawa kayo ng bahay niyo para malablab. Lahat ng may premier, baba. Salamat sa mga nagtamsak dyan, sa mga premier. Maraming salamat sa inyo. Hindi ako makagawa ng mga premier ko kasi wala akong wifi. Naki-hotspot lang. Si Vlog di Manoy. Manilins Vlog. Check nga bakit naka-off. Baka may CPR yun. Alin? Yung sa'yo? Asawa ni Jikaring mo Vlog, Madilis Dan, dikit. Naka-off yung comment doon sa pang-apat mo, Manilin. Pakicheck mo, pakicheck mo. Sayang yung yung comment. Mandion host, kulang na sa pag-type. Ibalabag ko kayo sa iyo yung Y. Agwin. Randy Francisco, Yahoo! Kinagagat mo yung ko ha. Madalis Vlog, salamat. Asawa ni J. Curry. Di ko na rin ito mamaya. Mamaya ko na dikit main ko. Kasi kambal lang ito. Salamat po sa pagdalaw ninyo. 5 million in the house. Magandang gabi po sa inyo lahat. Good evening, good evening. Maglablaban tayo dyan. Randy Francisco, Gwen, huwag kang mawawala mamaya ha. Bigay Mix TV, harang ulit Dan sa pangatlo. Sabi ni Bikay. Gwinipi Sandoval, ha? Madalis Vlog. Dikit na pala tayo, J. Curry. Binalikan mo lang pala yan, J. Curry. Binalikan mo lang pala, J. Curry. Randy Francisco, pag malit ako maya, still lang kayo sa premier ko. Randy Francisco, hello Bikay.
5 million in the house. Magandang gabi sa inyo ulit. I find a way tonight and day, 'cause I know I just can't stay here in heaven. Salamat sa pabidyo-bidyo dyan, Gwen and Jekari. Thank you, thank you. Loading. Thank you sa mga pabidyo-bidyo dyan, sa pagtambay. Salamat sa inyo lahat. Thank you, Jekari. $7:24 in the evening.
Hmm. Bikay Mix, harang ulit. Doon ka. Huwag ka dyan. Huwag ka dyan. Doon ka sa loob, doon. Huwag ka dyan. Madeline's Vlog, harang. Mabaha ng puso, sabi ni Madeline. Pumapag-ibig yan, Madeline. Pumapag-ibig yan si Baby Loves. BK Mix, 4 minutes. BK Mix TV, dancing. Gwen, peace and dumal. Salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Sabi ni Manelis, bumaba daw ng puso. Mapag-ibig nga yan. Gwen, peace and dumal. Salamat sa pabidyo-bidyo. Thank you. Puno ng pagmamahal. LS Mohos. Oo nga. Love na love siguro niya si Osnaw. Mandalis na. Ha mo siya. Okay lang yun. Love-lovein si Os. Di ba? Masarap yung naglalab-laban, di ba, Madeline? Yung nagmamahalan, masarap. Sabi niya, puno ng pagmamahal. Thanks, Bikay. Salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Maneline's Vlog, thank you. Meron akong inaabangan dito, hindi pumapasok. Baka nanonood lang yun siya. Bigay Mix. DJ na. Nakikita shot girl. O nga no? Kumusta na kayo yung shot girl? O nga no? Naalala mo yun, Bigay? Salamat, Gwen, sa pabidyo-bidyo. Buti naalala mo yon si ano. Minsan, di ko lang alam kung nag-LS pa yon. Lalo ngayon, wala akong wifi. Hindi ko maano yun. Si The Hot. Asawa ni Jakari Amor Vlog. Thank you sa pabidyo-bidyo dyan, Jakari. Tapos na rin sayaw, ina. Welcome uli, Bikay. Winnie Sandoval, salamat sa pabidyo-bidyo. Love, shout out sa asawa ni Jikari.
BKMX, J. Curry. Salamat, baby loves. Salamat sa pabidyo-bidyo dyan, baby loves. Thank you, thank you. BK Mix, ba't wala na si Hot Girl Manoy? Hindi ko alam kung ano nangyari doon, Bikay. Baka nandiyan lang yan sa tabi-tabi. Thank you, baby loves. Guinevere Sandoval, thank you. BK Mix TV. Aha, okay. Labas ulit ako. $5 million in the house. Magandang gabi sa inyo lahat. Salamat po sa mga pabidyo-bidyo dyan. 18 million tiwarik.
Salamat, Queen. Salamat sa pabidyo-bidyo yan, Queen. Thank you, thank you. Huwag kang uulan, nakabike lang ako. Salamat, baby loves. BKMX TV, 3 minutes. Sayawan naman. Sayawan mo lang yan. Sayawan mo lang yan, guy. Asawa na Jay Kari Amor Vlog. Salamat sa mabidyo-bidyo dyan. Salamat, Jay Kari. $5 million in the house. Muli, magandang gabi sa inyo lahat. Bakay Mix, salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Andiyan ka na ba sa loob?
Oh, tahimik. Di, yung dalang pusa kasi, hindi sila po. Ginugulo ko ng pusa eh. Salamat, Gwen. Salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Bigay Miss Gwen eh. Dito ako sa ano sa mini gym ng namin ano. Dito ako nag LS. Medyo nagdidilim ang ano, parang uulan. Sana wag sanang umulan kasi nakabike lang ako eh. Bigay Mix, wang wang wang. Bakit may wang wang wang? Ano yun? Mayroon bang dumaan ng ambulansya dyan, Bikay? Sa iyo? Yung aso, yung aso. Wala kaming aso dito kasi may mga ano dito eh, mga magnanakaw dito eh. Hindi pwedeng walang aso. Diyan ka lang, pumunta dito. Doon ka lang sa gate. Bantayan mo doon sa gate. Oh, buti sumusunod. Marunong pagsabihan. Batasan ka Manoy. Wala akong wifi sa bahay, kaya lumipit ako sa kabilang bahay sa anak ko. Kaya dito ako naki-hotspot. Nasaan ako eh? Dito ako sa garahe. Jekari, bagal signal ko. Winnipeg Sandoval. Salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Kaya na pa akong umaga walang wifi. Bikay, sabi ko mag-LS ako maski pa paano kasi baka mamula yung YT ko, sayang naman. O dito ako sa garahe. Bikay, ikot ko yung camera ko ha. Pakita ko sa inyo. Nasaan ako? Yan yung mini gym. Gym namin ito, gym. Kita mo Bikay? Yan. Ito, dala ko bike. Tapos ito ay garahe. Garahe ito. Yan sa labas. Tapos yung labas ng bahay oh. Yun. Oh. Dito ako. Walang mapuntahan eh. Oh, di ba? May mini gym kami dito. Mini gym yan. Yan. Dito kami tumatambay minsan. Sabit ko ulit. Lapit lang pala, nagbike ka pa. Oh, hindi malayo to. Mga mga 1 kilometro to. Pwedeng lakarin. Kaya lang ayoko maglakad. Yung bike ko naman may ilaw yan kaya walang problema. Ilaw sa likod tsaka ilaw sa harap.
exit ulit ako. Sige lang, Bikay. Salamat. Salamat sa paglalaro dyan ng, ano, ng harang. Thank you, thank you. Winnie Sandoval, salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Internet connection, mahina. "7:49 ng gabi, Pilipinas time." Medyo malapit tayo matapos. Meron pa tayong 10 minutes bago tayo mag-end. Sasagad natin ito para makabawi-bawi. Wala akong net sa bahay. Naku, pusa ka ba ka dyan? Salamat, Gwen. Mox Yahoo! Nakahabol si Mox. Nakahabol si Mox TV.
Patapos na ako, si Jane. Salamat sa paghabol. Sungka. May sungka ka pala dyan. Medyo matatapos tayo. Tusog dito pa ako sa labas. Salamat sa Mox TV, nagaba ng bahay. Premiere ba yan? Ay, premiere. Natusok ko na ng isa. Bukas na yung isa. Naharang si host. Patusok sa live ko bukas. Saan dyan? Baka naman. Junet Hamid Kusain. Yan, ginagkitan kita, Junet. Get pa, tiyo. Hindi kita nagyakitan. Mox TV, sis Junit, malapit na ako graduate, baka naman. Si admin Junit, haha. $20 na lang, kulang. Yahoo! O, pakipunta natin, binaba ni Mox, o, pag-graduate natin ito. $24 na lang ang kulang niya. $24 ang kulang ni Mox. Kailangan pasobrahan pa yan para ano, para sigurado hindi malalagas. Mox TV, okay si admin. TQ. Si Mox TV, PM kita. Kasi need ko panoorin video mo para di malagas. Jekari. Kasama ni Jekari. Jekari, tulungan mo si Mox. Baka naman, sino ba mga nandiyan dyan?
7:57 in the evening, medyo ako'y magpapaalam na. Andiyan ka na ba sa loob, Junet? Si ano si Mitch Channel Mox. Maraming alagad yun. Ipapin mo yung ano doon. Ipapin mo yung bahay mo doon sa kanya. Alam ko naka-LA siya ngayon eh. Inna Tiyo, salamat Junet. Ako'y medyo magpapaalam na, 2 minutes na lang natitira. Uuwi pa ako sa bahay kasi wala akong wifi sa bahay eh. Dito ako hotspot sa anak ko. Hoy, papin mo sa kanya itong ano mo, bahay mo. Para makagraduate ka na. Muli ako yung papasalamat sa inyo lahat, sa lahat ng dumalaw, sa lahat ng tumambay. Salamat po ng marami sa inyo lahat. Muli, huwag natin kalimutan. Yun lang ang paraan ng pakikipag-usap natin sa Panginoon. Ang manalangin, magbasa ng Biblia. Maraming salamat sa inyo. God bless us all. Ingatan tayo sa tang oras. Ilayo sa namang kapamakan. God bless. Maraming salamat po. Goodbye.